Hello there, this is Nehemiah sa Yuhay and welcome po kayo sa aking YouTube channel. Welcome rin po kayo sa aking Preach from Home program. At sa pagkakatang ito, nandito na po tayo sa chapter 17 ng The Gospel of Jesus Christ according to John. At ang pag-uusapan natin ngayon ay yung sinabi ng ating pano sa Kristo, I revealed your name. Tara po at ating pong panoorin. Magandang umaga mga pitid, muli tayo mag-aaral ng Balang Salta At tutuloy po natin ating serya ng pag-aaral dito po sa Gospel of Jesus Christ according to John At nandito na po tayo sa chapter 17 Last uh, video ay uh, tinalakay natin 17, uh, chapter 17 part 1 At ngayon na po ay nandito na po tayo sa part 2 At uh, simulan natin ang pagbasa dito po sa chapter 17 verse 6 ganda po ang ating mababasa I have revealed you to those whom you have given me out of the world they were yours you gave them to me and they have obeyed your word so makikita natin dito sa talatang ito ay ginawa kong pula yung I have revealed you na I have revealed you sa original po na pagkakasulat doon po sa Greek, ang sabi po ay epa renosa so o onoma. Na yun po yung sentence na ginamit ni John sa Greek. Epa so o to onoma. So ano po yung onoma? Yung onoma po ay a name authority cause na yung definition po yan is pangalan authority cause ang usage po pangalan character no kabantugan at reputasyon yan po yung kahulugan ng onoma e ano yung sentence ang sabi epa renosa so uto onoma ang ibig sabihin ay, Revealed your name So yung talata po ang sabi do sa English I have revealed you Pero yung original po ang sabi I have revealed your name So kung babasahin po natin yung Yung uh, sa Greek Na itatranslate na natin sa English Yung talatang binasa natin Ang sabi doon I have revealed your name to those whom you have given me out of the world. They were yours, you, have, you gave them to me, and they have obeyed your word. So, hindi lamang in-rebuild ng ating Pananso Kristo yung Kanya o yung Siya, kundi in-rebuild yung pangalan niya, yung pangalan nino ng Diyos. No? Yung pangalan ng Diyos, yung inirebuild ng ating Panginoong Jesus. At syempre, inirebuild ng ating Panso Kristo yung pangalan ng Diyos, inirebuild niya ang Diyos at inirebuild niya kung ano ang Diyos. At sa Old Testament, marami pong pangalan ibinigay sa Diyos. At yun ay hindi natin mababanggit lahat no o magit isa-isa dito po sa video ito sa pagkat limited lang po yung time natin dito napakarami po more than 100 po ang mention ng name sa Dios pero kukuha po tayo ng mga ilan para sa ganun ay maunawaan natin kung ano nga ang Dios so dito makikita natin dito po sa inyong illustration basahin ko na lang isa-isa ano po ang Dios ay pinangalan ng El Shaddai na kung iinglisin po natin yan ay Almighty God. So, ito ay nagpapakita na ang Diyos na ating kinikilala o ang Diyos na kinikilala ng bansang Israel ay isang makapangyarihang Diyos. Na, hindi lang siya basta mighty, siya ay Almighty. Tinawag rin siyang El Elyon na ang ibig sabihin ay the most high God. Tinawag rin siyang El Olam na ang ibig sabihin ay everlasting God na tinawag siyang Adonai ibig sabihin Lord o Master tinawag rin siyang Yahweh na actually yung Yahweh at Adonai magkaiba ang personality yan no? na yan ay binanggit doon sa, sa awit ni David ano po? sa uh, so, wala po tayong time, time para ipagpaliwanag ngayon yan. Pero ang pinakikita po natin dito, yung mga pangalang ipinangalan ay uh, tinawag ng Diyos uh, sa kanyang sarili at ito yung ipinahayag niya sa, sa tao. At ito yung ipinahayag ng ating sa Kristo dun sa kanyang mga alagad. Uh, sabi, Yahweh, Lord, at yung Yahweh, napakarami pong kabuntot niya, ano? At yung Yahweh, kung minsan, mababasa po natin yan sa English version natin na Jehovah. Na no, Jehovah. Pero ang original po yan ay Yahweh. Ito ay mula doon sa uh, apat na letrang salita na yod hey bab hey na no? Yahweh. Na, no, so, meron pong Yahweh, Tinatawag siya ay Yahweh. Tinatawag siya ang Yahweh Nisi. Ang ibig sabihin po ay Lord my banner. Tinatawag siya ang Yahweh Ra'a. Ang ibig sabihin ay Lord my shepherd. Tinatawag siya ang Yahweh Shama. Ano? Ang ibig sabihin po yan ay Lord is there. Ano? Naandyan ang, ang, Lord. At uh, Yahweh Sidkenu. Ang ibig sabihin po ay Lord our righteousness at uh, tinatawag rin po siyang Yahweh Jerry o Jere. Na ibig sabihin po ay the Lord will provide. Tinatawag rin po siyang Yahweh Shalom. Ang ibig sabihin po ay Lord is peace at tinatawag rin po siyang Yahweh Sabao. Ang ibig sabihin the Lord of hosts. So ito pong mga pangalang ito at yung pong uh, Uh, ka katumbas nito sa English no, sa, sa yung English po yung naunawaan natin kung pag pinagsama-sama natin lahat yung mga uh, pangalang yan at yung kahulugan ng mga pangalang yan ay ma ito yung mismong Diyos no? na dapat nating kilalanin na ito yung Diyos na ipinakilala na no? ni Jesus sa kanyang mga alagad na tinawag niyang ama at siya yung anak. Pero sa lahat ng pangalan ito, ang unang banggit na pangalan ng Diyos na ibinanggit ni Moses doon sa kanya uh, aklat na Genesis na actually sa unang-unang sentence pa lang ng Genesis ay binanggit na ang pangalan ito at ang pangalan ito ay Elohim Elohim So, iyon po yung ipinakita ni Moses na pangalan ng Diyos. No? Tinawag ni Moses na Elohim. Na itong Elohim nito, ito po yung nang pasimula, siya po ang may likha ng langit at ang lupa. Ano po itong Elohim? Mapapansin po natin, ang sabi po dito ay ganito, Elohim, plural form of Eloha. So kung isang Diyos, dapat Eloha o Eli. ng Eloy. Pero ito po ay binanggit na plural. So yung mandilika nung una, nung lumika ng langit at lupa, hindi po siya isa, kundi siya ay marami. na at tinawag siya ni Moses na ano, tinawag siya ni Moses na hindi Eloha, kundi Elohim. elohim so mulinagim masayans elohim plural form of Eloha. the god of israel in the old testament is usually employed in the old testament for the one and only god of israel so the one and only god of israel is elohim is a plural god is a many god no? Bagamat ang Israel ay monotheistic uh, Pero makikita natin doon sa unang banggit ni Moses Hindi siya isa sa bilang Kundi siya ay in plurality ya? Uh, muli natin na sabi po doon uh, Elohim, plural form of Eloha The God of Israel in the Old Testament Is usually employed in the Old Testament For the one and only God of Israel whose personal name was revealed to Moses as Yahweh. So, nung magpakilala itong Elohim sa, kay Moses, ang personal name na ibinigay niya ay Yahweh. Na yung apat na letrang uh, YHWH na Yahweh. Yung po yung personal name na ipinakilala ng Diyos kay Moses personal name nino ni Elohim no ni Elohim so when, when referring to Yahweh Elohim very often is accompanied by the article ha to mean in combination no? the god na no? para, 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 para para i ang sabing ang dios no the god okay and sometimes with a further identification, Elohim Hayim, meaning the living God. Okay? Natandaan nyo, sabi, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Di ba? You are the Christ, the Son of the living God. So, yung living God dun ay si, ano, si Yahweh. Okay? Though Elohim is plural in form, it is understood in a singular sense. Thus, in Genesis, the words, In the beginning, God created the heavens and earth. Na, ang God doon ay Elohim. Elohim is monotheistic in connotation. Na ginamit ni Moses ito na sa sentence as singular. Pero, itong word na ginamit naman ni Moses ay plural. So, ito ay isang plural na ginamit sa singular. At ito nga yung kinikilala ng isang Diyos. No? Uh, kung sa uh, nakaraang video natin, ito ay yung kinilalang the only true God. So, sino yung only true God? Ito ay yung uh, Elohim na maraming Diyos sa pagiging isa na no, maraming Diyos sa pagiging isa, Elohim. At yun yung ipinakilala ng ating Panginoon sa Kristo. Kaya nga ka doon sa nakaraang video, ang sabi, ano, na makilala ka, sino yung Father? Na makilala ang nag-iisa at tunay na Diyos, sino yun? Si Elohim. At ano po, at makilala ang iyong sinugo at makilala si Jesus na ang Kristo. So makita natin dito po sa video ito ay na ipahayag At sa video ito ngayon na ginagawa natin ay lalong uh, luminaw sa atin yung pagiging Diyos na kinakilala ng mga Israel na ipinakilala ng ating Panginoon sa Kristo sa kanyang mga alagad. So, ang Diyos, bagamat siya ay isa, siya ay binubuo ng, ano, ng marami. Mayroong Diyos Ama, mayroong Diyos Anak at mayroong pang Diyos Espiritu Santo. Bagamat ito hindi binanggit sa Biblia na Trinity na no? uh, pero ito ay is uh, tatlong nagkakaisang Diyos. Na sa unang talata pa lamang ng Biblia sa unang-unang uh, pangungusap na isinabi ni Moses, na isinulat ni Moses dun sa unang akla, sa unang kapitulo, uh, no? sa unang versikulo, ay ang ginamit ni Moses na kataga sa Diyos ay ano ay Elohim. At yan ay nakikilala natin ngayon, siya yung the only true God. Siya yung nag-iisang ano, tunay na Diyos. So, muli natin basahin yung verse 6. Ang sabi, I have revealed you. So, nakita na natin sa Greek. Yeah, uh, so, sa Greek na natin babanggitin. I have revealed your name to those who uh, whom you gave me out of the world. They were yours. You gave them to me and they have obeyed sa so verse 7, ito ang ating mabasa. Now they know that everything you have given me comes from you. So, alam na nila yung mga binigay mo sa akin, e galing iyo. For I gave them the words you gave me, and they accepted them. They knew with certainty that I came from you, and they believed that you sent me. So, pinakayag ko sa kanila, yung iyong salita. Ipinahayag ko sa kanila yung iyong mga ano, mga salita. At ito naman ay kanilang tinanggap. At sa kanilang pagkakatanggap ng mga salitang ito, naniniwala na sila na, na ako ay nanggaling sa iyo. At naniniwala sila na sinugo mo ako. Sa verse 9, ganito ating mabasa, I pray for them. I am not praying for the world, but for those you have given me, for they are yours. Pina, ipinapanalangin ko sila. Hindi ang mundo, no, hindi ang buong salibutan ang ipinapanalangin ko, kundi sila na ibinigay mo sa akin. Sila ay ano, sila ay sa iyo. Sa so verse 10 ang sabi, All I have is yours and all you have have is mine and glory has come to me through them. So, lahat naman ng mga bagay ay na iyo ay akin. At lahat ng mga bagay na akin ay iyo. So, makikita natin, walang walang uh, walang anumang bagay na meron ang Diyos na wala ang ating Panginoon sa Kristo sa sapagat lahat ng mga bagay na, na ng Kanyang Ama ay ibinigay na sa ating Panginoon sa Kristo. Sa so, verse 11, ganito ating mabasa, I will remain in the world no longer. Da, no, mamamatay na kasi siya. Sabi niya, hindi na ako nanatili para mahabang panahon dito sa mundo. I will remain in the world no longer, but they are still in the world, and I am coming to you. Holy Father, na no, tinawag niyang Ama. Sino yung tinawag niyang Ama? Si Yahweh. No, yung kanyang, yung, yung, yung Diyos. Na, no? Sabi, Holy Father, protect them by the power you, of your name, the name you gave me, so that they may be one as we are one. So, paano po pa protect? Hinihiling ng ating Pong So Cristo na protektahan ng Diyos, ng kanyang Ama, yung kanyang mga apostol, sa pamagitan ng ano ng kapangyarihan ng kanyang pangalan na yung kapangyarihan ng pangalan ng Diyos no? yung pangalan ng Diyos yun rin yung pangalan ibinigay ng Diyos sa kanyang anak so kung ano man yung mga pangalan ng Diyos na nakita natin ano yun rin yung pangalan ng Diy ng ng, uh, ng kanyang anak na ibinigay ng ama sa kanya. So kung ano man yung magiging kapangyarihan ng pangalang ito ay tataglayin, tataglayin, tataglayin rin ng ating Panginoong Hesus Kristo. So nasa kanya na yung power of the name of God na ibinigay na sa ano sa anak And sabi uli, Holy Father, protect them by the power of your name, the name you have, or you gave me, so that they may be one as we are one. Kaya nga doon sa John, no? No? Uh, mababasa natin sa John chapter 10 verse 28 to 29 dalawa yung nagpuprotekta eh. No? yung anak at yung ama at ganito po ang ating dun sa John chapter 10 verse 28 to 29. I gave them the eternal life and they shall never perish. No one will snatch them out of my hand. Sa kamay ng ating Panginoon Jesus. My Father who has given them to me is greater than all. No one can snatch them out of my father's hand. So makikin natin, natin dito, sabi ng ating na ng Kristo, hindi sila maagaw sa aking kamay. At hindi rin sila maagaw sa kamay ng aking ama. So double yung protection na inaibibigay ng mag-imang ito. At ito yung sinasabing, my father and I are one na kami ay iisa. Iisa sa pagbibigay ng proteksyon sa kanyang mga alagad. So, sabi uli doon, basahin po natin uli sa verse 11, I will remain in the world no longer, but they are still in the world, and I am coming to you. Holy Father, protect them by the power of your name, the name you gave me, so that they may be one as we are one. So, kung ang Diyos at ang kanyang anak ay nagkakaisa. Gusto ng ating Panginoong Jesus na ang kanyang mga apostol ay magkaisa rin. Na, na sila ay maging isa doon sa protection na ibibigay ng mag-ama. Sa so verse 12, ganito ang ating mabasa. While I was with them, I protected them and kept them safe by that name you gave me. No, yung authority na ibinigay ng ano ng Diyos kay Kristo. Kung tatandaan niyo doon sa Acts chapter 4, no? Na sinasabi po doon ay walang pangalan yung name, no? Sa silong ng langit at sa ibabaw ng lupa na sukat ikaligtas yung pangalan lang ng ano ng ating Panginoong Kristo. Sapagkat yung pangalan ng ating Panginoong Kristo, yun rin yung pangalan ng Ama na binanggit dito sa ating uh, tinatalod na basa, kalot uh, na basahin. Ibu ba? Kung ano yung pangalan ng Ama, yun yung pangalan ibinigay sa ating Pananso Kristo. At yung pangalan yon ano, walang ibang pangalan na sukat natin kaligtas maliban sa ano, pangalan ng ating Pananso Kristo. Sapagat so, yung pangalan ng ating Pananso Kristo, yun rin yung pangalan ng Kanyang Ama. Na makapangirihan sa lahat Si El Shaddai no? So verse 12 sabi, While I was with them I protected them And kept them safe By that name you gave me None has been lost Except the one doomed to destruction So that scripture would be fulfilled So walang Isa lang no? Wala siyang ano, Lahat pinatractionan niya At walang nawala maliban sa iisa. At ang tinatuko niya ay si Judas. So, uh, lahat naman ng mga apostol niya ay ano eh, tinalikuran siya ng panahon ng siya ay hinuli. Na, si Pedro ay eh, dinanay pa nga siya tatlong beses eh. Diba? Pero, nagsisi silang lahat. Bagamat si Judas ay nagsisi rin, pero kinipil niya yung kanyang buhay. So, siya ay na wala doon sa ating Panginoon sa Kristo. Verse 13, ang sabi ay ganito, I am coming to you now, but I say these things while I am still in the world, so that they may have the full measure of my joy within them. So verse 14, ganito ating mabasa, I have given them your word. No, kanina, kanina niya pa sinasabi ito eh, na ibinigay ng ating Panginoon sa Kristo yung mga salita ng Diyos, na ng kanyang Ama sa kanyang mga apostol. I have given them your word and the world has hated them. O dahil doon sa word na ibinigay ng ating Panasok Kristo sa kanyang mga apostol, ano, ay kinamuhian sila ng mundo. For they are not of the world anymore than I am of So, iyon po yung bisa ng ano ng salita ng Diyos eh. Kapag ito ay napasa iyo na, naibigay na sa iyo yung mga salita, yung mga utos, yung mga aral ng Diyos, maiiba ka na sa mundo. Mararamdaman mo na na iba hindi ka na ano, belong sa mundo. Sapagat you belong there, above, na kung nasaan si Kristo yun yung magmamanifest sa atin. No? Uh, tayong mga alagad ng ating Panaso Kristo na uh, ibinigyan niya ng mga ara, binigyan niya ng mga kautusan, binigyan niya ng mga ng Diyos, nagmamanifest na sa atin na tayo ay kamang uh, mga maglalakbay lamang na sinabi ito ni Pedro do sa kanyang sulat maglalakbay na lamang dito sa mundong ito sapagkat hindi ito yung ating mundo. No? As sabi nga doon sa kanta, This world is not my home. I'm just passing through. At yun yung mararamdaman nung kanyang mga apostol at yung kanyang mga alagad kapag nasa kanila na yung mga salita ng Ama na ibinigay sa ating Panasokristo at ipinagkaloob naman ng ating Panasokristo sa kanyang mga apostol at ang mga apostol ay pinahayag naman ito sa mundo. So, ang sabi niya sa verse 15 ay ganito, My prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one. So, hindi ko naman pinapanalangin na kunin niya siya, sila sa mundo. No, alisin niyo sila sa mundo ang ipinapanalangin ko sa iyo eh habang sila ay nasa mundo sila ay protection niyo. so makikita natin dito yung protection ibinibigay ng ng Diyos no sa ano sa kanyang mga alaga no yun yung kahilingan ng ating Panginoong Kristo na ibigay kahit ano pa ang nangyayari dito sa mundong ito no ay dapat ang gusto ng ating Panginoong Heso Kristo na tayo ay ma-protection na. kaya nga kung ano-ano man nangyayari sa mundong ito sabi all things work together for good for those who love Him so ano mga ano pangit na buhay ang dumating sa atin, lalong-lalong lalo lalong na ngayon na may pandemic, kung susundin natin yung mga kagustuhan ng ating Panginoong Kristo, kung isa ka kabubuhay natin yung kanyang mga salita, ay nangangako siya na siya, tayo ay ano, ay bibigyan niya ng ano, ng protection. sa so verse 16 sabi ay ganito, They are not of the world, even as I am na of it. sabi ng ating pan Kristo, they are not of the world. Hindi sila, hindi sila belong dito sa mundong ito eh. Kagaya ko. na, na hindi rin ako belong sa mundong ito. Pero naandito sila eh. Kaya ang concern ng ating pan Kristo ay ma-protectionan yung kanyang mga alagad sapagat iba na yung pakiramdam ng kanilang mga alagad eh. Hindi naman sila belong dito eh at kaya at dahil sa hindi sila bilong dito kinamumuhian na sila ng mundo no uh, iba na sila eh. iba na yung kanilang pamumuhay sa uh, kumpara doon sa pamumuhay ng mga regular na pamumuhay dito sa mundong ito natural lang na ano ka Ang sabi doon sa verse 17 sanctify them by the truth your word is true. yun nga yung salita ng Diyos ang nagpapabanal sa atin. Ang ibig sabihin ng banal ay ano? Ay naiiba na tayo sa iba. No, nasa sanctify tayo nung truth. At yung truth na yon, yung yung word of God. At sabi, sanctify them by the truth. Your word is truth. Okay? As you sent me in the in the world, I have sent them into the world. For them, I sanctify myself that they too may be truly sanctified. Uh, ang pamumuhay naman dito ng ating Panso Kristo no, sa mundo eh, talagang he sanctified himself. No? Nabuhay siya ng iba sa iba. At gusto niya na ang kanyang mga alagad, lalong-lalo na ang kanyang mga apostol, ay, ano, ay mabuhay dito sa mundong ito ng iba sa iba. Ha? Uh, Uh, pero ang ang magagawa lang noon yung ano yung katotohanan. At ano yung katotohanan? Yung mga salita ng ating Panginoon, Diyos. Pang salita ng Diyos ng Ama na ibinigay niya sa kanyang anak na ibinigay ng mga apost uh, ng anak sa mga apostol at ibinibigay ng mga apostol doon sa mga magiging alagad ng ating Panginoon sa Kristo. Kaya nga doon po sa uh, Matthew chapter 28, bago ang ating Panginoon sa Kristo umakit sa langit, matapos siya mamatay, ilibing at muling mabuhay, ganito ang pagkakasabi ng ating Panginoon sa Kristo. Then Jesus came to them and said, All authority, yung power of uh, uh, of God's name, no? all authority in heaven and on earth has given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Now, baptize them then in the name of Elohim. Okay? And teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. So, sabi ng ating so Cristo, gawin yung alagad ang lahat ng mga bansa bautismohan niya sila sa pangalan nino ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo sa pangalan ni Elohim at ano, at ituro ninyo sa kanila yung salita di ba? ituro ninyo sa kanila ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo so kung inutosan ang mga apostol na ano, gawing alagad ang lahat ng mga bansa at ikaw ay naging alagad obligasyon mo ring gawing alaga ang sinumang makakasalimuha mo. Ha? Ah, kasi utos siya sa mga apostol, ang sabi ng ating sa Kristo, so lahat ng utos, ha? Ah, ipahayag niyo yun sa kanila na, na dapat nilang gawin. Sa Mark chapter 16, verse 15 to 16, ganito ang ating mabasa, And he said to them, Go into all the world and preach the gospel to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. So tungkulin, no? Galing yung salita sa Ama. Ipinahayag niya sa ating Panginoon sa Kristo. Ibinigay niya sa ating Panginoon sa Kristo. At ibinigay ng ating Panginoon sa Kristo sa kanyang mga apostol. At ang mga apostol, ibinibigay ito sa mga nagiging alagad. At yung mga nagiging alagad, yung po yung napangarala ng Ibanghelyo, naniwala sa Ibanghelyo, nabautismohan, sila po yung nangaligta. At kung kasama ka dyan, tungkuling mong gumawa ng alagad. Kung hindi ka pa kasama dyan, na ikaw ay nakakinig na ng Ibanghelyo at sumampalataya, kung hindi ka pa nababautismohan, magpabautismo ka na sapagkat isa sa mga paggiging uh, pagiging alaga no nabasa natin do sa Matthew chapter 28 ano ang sabi gawing alagad, ang lahat ng mga bansa bautismo ninyo sila so yung bautismo ay mahalagang parte no ng isang taong sumasampalataya na siya ay maging alagad ng ating Panginoong Heso Kristo. At kung hindi ka pa nagiging alagad, ngayon na ang pagkakataon upang ikaw ay maging alagad sumampalataya ka at mabautismuhan ka tiyak na ikaw o, ay ay maliligtas. Maraming salamat po sa inyong pagkilig at medyo humaba tayo ng konti minuto sa regular nating oras. Uh, pagpaumanhin po niyo sa so, pero naniniwala po ako na kayo po ay nag-enjoy sa video ito at uh, sana po ay magsama-sama tayo muli sa mga susunod pang video na akin po i-upload. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, sana po ay mag-subscribe kayo at uh, i-ring niyo na rin po yung bell para sa ganon ay kung meron po kami mga bago pang mga video na akin po i-upload ay ma-notify kayo at i-like niyo na rin po kung nagustuhan niyo po ang video ito. At kung maaari, ay i-share niyo na rin po ito sa inyong mga kaibigan para sa ganon sila man ay makapanood ng mga video ito. At uh, sana po ay kung meron po kayong comment, sana po ay mag-comment kayo. Muli, ako po si Nehemi sa Yuhay. Ako po ay taos po papa nagpapasalamat sa inyo. At sana po ay uh, panoorin nyo na rin po yung video ito na sa, uh, sa inyong harapan. At uh, pindutin nyo na rin po itong bilog para sa inyong mga subscription. Maraming salamat po.